Hi guys! So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng video sa KineMaster nang walang watermark. So tara, simulan na natin. Yung makikita nyo sa phone ko, tara simulan na natin. Una guys, punta kayo ng Google Chrome. Chrome na lang din yung gamitin nyo para masundan nyo yung ginagawa ko. Then, pag nakapunta na kayo ng Google Chrome, dapat naka-desktop site kayo. Yan. Itong may check na yan. Check nyo yan. And then, punta kayo ng Google. I-search nyo lang tong nasa unahan na to, KineMaster Pro Fully Unlocked Pre-Download. Yan. Kapag na-type nyo na siya, click nyo lang, and then itong pangalawa, itong download KineMaster Pro version 4.13.7 fully unlocked MOD APK 2020. So ito, click nyo yan, and then may makikita kayo dito, paliitin natin. Yan. Ito, download APK. So, yan, screenshot ko lang. So, pag click nyo lang ito, ayan. So, na-download ko na kasi siya, kaya ganun ulit. Pero, click nyo lang yung download. So, kakancel ko na lang siya. And then, kapag natapos nyo na yung download na yon, pag natapos nyo na, punta kayo ng My Files. Since APK siya, sa APK installation files nyo siya mahahanap. Sa My Files lang. Yan. Then, click nyo. Then, makikita nyo yung dinownload nyo dyan. And, kung meron na kayong KineMaster na yung may watermark, uninstall nyo muna siya. Uninstall. Yan. Uninstall. Then, balik tayo dun sa dinownload natin ng APK and install nyo lang siya. Yan. Do you want to install? Yan, install nyo lang. Madali lang to. Yan. Antayin lang natin and then done. Kapag okay na, punta tayo ng ito na guys. So, ito na yung in-install natin. And yan. Allow. Yan. Yan. Start. And then, so, ayan guys. Pindutin lang, hanap ka lang ng video na i-edit mo. And, click natin to. Yan. So, kung mapapansin nyo, wala na siyang watermark. Since APK yung dinownload natin, magagamit nyo na siya ng walang watermark. So, yan. Natin, and tanggalin natin yung audio. Ayan. Volume. Ayan. Gusto nyo tanggalin ang volume. And then, lagyan natin siya ng music. Bawa ito. Ayan, ganyan. Basta kahit alin, pili lang kayo. Ito na lang muna. Halimbawa yan, add nyo lang.
na ng sobrang lakas. And then, so, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo. And subscribe na din guys. Salamat. Hanggang dito na lang. No? Sana may natutunan kayo.